Titi daw po pagkain, titi. Meron tayo ganyan. Yes. Sa akin lang to. Damo pagkain si Jem. Dami pagkain, no? Buang lang. Ayan, guys. Buang lang ako. Sa daming trabaho. Kasaway trabaho dito sa kusina. Andyan yung yolo sa kusina. Gulay is life. Ito lang yung order namin. Pochoy. Yung mga gulay ni Jem. Guys, yun ang aking tanghalian. Ayan. So, steamboat tayo, guys. Ayan. Tapos, yan po yung ating sabaw. Ayan. Salmon. Ayan na. Yun guys, isasabaw natin dito sa ating noodles. Ayan na po. Yung gulay ko nandun sa lamesa. So, nagluto rin ako guys ng gulay. Pwede na yan. Ayan. Sino ang relate dyan? Sabaw-sabaw tayo. Ayan. Wala pala akong sibuyas. Saka, mayroon akong ganito guys. Bawang. Yan, kumpisos na siya.